Yo! What's up mga kabike? Sa video na ito, ibabike check natin ang aking bisikleta, ang Trinx M116 Elite. So tara, wala lang intro, bike check na natin to. So simulan natin sa kanyang frame. Ang frame itong M116 is 6061 alloy. So ano ba yung ibig sabihin ng 6061 alloy? So ano siya? Aluminum alloy siya na may halong magnesium saka silicon. It's really exemplary. So ano siya? Mas angat to kaysa sa Trinx M100 kasi yung Trinx M100 alam ko hindi 6061 alloy yung gamit sa frame nun eh. Sa totoo lang talaga. So yun nga. 6061 alloy siya tapos yung size niya is 16 inches. So ano siya? Medium. Tama-tama lang to sa height ko. Kasi ano ko? 5'7". So, punta tayo sa kanyang seat post. Ang kanyang seat post ay Trinx alloy din na may quick release. oh my God! Tapos, yung saddle niya is Trinx Sport. Tapos, papunta tayo dito sa kanyang wheels. Ano siya? 27.5. Nakuha kong model is Diamond Tire. Yung brand niya. Diamond brand. Tapos, pareho na rin siya naka-disc brake. Harap at likod, naka-disc brake siya. Tapos, yung fork niya is suspension. Pero wala pa siyang lockout. Ano ba yan? Ang travel nito is 100mm. Ang travel niya. Punta naman tayo dito sa taas. So, yung handlebar niya is Trinx alloy small rise. So, okay to pang long ride. Kasi hindi siya kaangalay. Kasi medyo paangat yung ano niya. Yung handlebar. Tapos yung stem niya is Trinx alloy din. Iyak na naman ako. Then naka-ano siya, naka-combo shifter. So ibig sabihin ng combo shifter, magkasama yung brake lever saka yung shifters mo. So ano rin to? Naka Shimano. Yung speed niya is 7x3. 7 sa likod, 3 sa harap. So naka Shimano nga rin siya. Pero ano pa lang to, naka-mechanical disc brake, hindi pa siya hydraulic. Ang ano lang sa mga ganito, kasi pag nag-upgrade ka sa hydraulic, kailangan mong bumili ng ng ganito kasi hindi siya magkaiwalay magkasama. So bibili ka ng bagong shifter, bibili ka ng bagong brake. Oh no! So yun, mas magastos. Ayoko na magsalita! So punta naman tayo dito guys sa kanyang drivetrain. So yung RD niya is Shimano Tourney SIS Index. Tapos yung cassette niya is 7-speed, 14 to 2080. Then yung chain niya is KMC, 7-speed din. Tapos pagdating sa kanyang crankset, yung crankset niya is Trinx alloy. Tapos yung RD niya is Trinx din. Ay, RD, FD pa. Tapos yung kanyang FD is Trinx alloy na rin. Tapos, naka-disc brake na rin siya sa harap at sa likod. Bakit ako naiiyak? My God! So, yun guys. Nabili ko pala tong Trinx na to. Is second hand lang. Pero sabi nung napagbilang ko, nung nagbenta sa akin, is ang brand new price doon ito is 11K to 12K. Depende sa mga bike shop. Because So, wala pang pinapalitan dito. Wala pang ina-upgrade. Mga accessories pa lang naidagdag ko. Gaya ilaw. Mga mount, lagay na cellphone. So, yan, ilaw, busina, lights, tapos ito, carrier, by carrier. Ginagamit ko sa pag may mili ako. So, yan, nilagyan ko siya niyan. So, yun guys, sana may nakatunan kayo sa video na to. mga At kung nagbabalak kang bumili ng bike, hindi importante kahit brand new o second hand. Basta importante is branded siya. So, original. because Kasi pag bumili kasi ng brand new nga, pero hindi naman siya matibay, so para kami bumili ng dapat bumili lang talagang original kahit second hand lang. So sa next video na to, sa next video natin, gusto yung turo ko sa inyo kung paano bumili ng second hand na bike, ano yung mga dapat yung i-check. So yun guys, kung nakatulong sa inyo yung video na to, make sure to hit the subscribe button and like nyo na rin yung video na to para marami po makakita ang mga YouTuber. So thank you, bye bye. lagi naman ako nag-thank you.